Mga lalab, kumusta kayong lahat diyan? Ayan, medyo madilim tayo mga lalab. Update kay Whitey mga lalab, kumusta po ang lahat? Medyo madilim. Madilim ba mga lalabs? Kumusta mga lalab? Magkamustahan tayo diyan. Good evening mga lalab. Pasok lang po kayo diyan mga lalab. Magkumustahan tayo. Medyo madilim mga lalab kasi nakapatay yung ilaw. Nakapatay yung ating lights kasi mga lalab tulog na yung aking baby. Ayan. Mga lalab, matagal tayo hindi nakapag-live mga lalab. Ayan, kung madilim mga lalab, ayan. Madilim na. Hindi na ako makita. Update lang to natin mga lalab. May tao po, ayan. Hi Ma'am Kate Extreme Vlogging, mega love shoutout. May tao po. May tao po dito po ako, ayan. Madilim. Medyo madilim lang mga lalab. Ayan, nandyan tayo. Nakapatay po kasi yung ilaw ko kasi yung baby ko tulog. Nakapatay yung ilaw. May tao po, ayan. Matagal tayong hindi nakapag-live. Medyo madilim, ayan. Premier patusok, sige po, tusukin po natin yung premier mo. Sige po ma'am, Ma'am Kate, extreme vlogging. Sige, bakit ka sa dilim? Sino kasama mo? Wala, ay yung baby ko po, tulog na. Ayan, try natin i-open yung lights. Yung baby ko kasi mga lalab is tulog. Ayan. Buksan ko yung ilaw mga lalab. Mga lalab, tulog po yung baby ko. Nandun siya, oh. Tulog siya. Sino kasama mo? Yung anak ko tulog po, tulog. Ayan siya mga lalab, oh. Tulog na. Kaya, ano, yun, oh. Yan yung anak ko mga lalab nandun, oh. Tulog na tulog. Kaya nakapatay yung ating lights. Kasi baka magising. Ayan, nakita mo na po. Matagal tayong hindi nakapag-live, ah. Matagal po tayong hindi naka-live kasi busy tayo sa pag-alaga ng bata. Ginagawa ko lang ay nag-upload lang ako ng video para kahit papano di tayo nakakapag-live. Updated pa rin tayo sa ating YT channel. Kasi mga lalab, mostly nakapokus tayo, dapat may pang takip ka sa mukha niya. Ano na yan po siya eh? 1 year old, March, April, May, June, ayan. 1 year old and 3 months na po siya.
Tulog na siya, oh. Okey lang po 'yan kasi wala naman nakakapasok na lamok kasi kulob naman 'to ano, Kate Lalabs, kulob naman siya, ayan saradong-sarado siya. Hindi naman diyan makapasok yung lamok. Good evening, I'm watching from Japan, ayan. Japanese friend, how are you? Kumusta po ang lahat? Dapat siguro mag-live ako ganitong oras kasi pag-araw kasi mga love, di ko talaga kakayanin mag-live kasi nag-aalaga ako ng anak ko mga love. Ako lang naman nagbabantay diyan mga love. So sa araw, gising siya mga lalab, kaya mahirap mag-live ng araw, ayan. Saan ka sa Pinas? Sa Bicol po, taga Bicol. Bicol po tayo mga lalab, isa po tayong Bicolana. Ikaw po, nasaan ka po, Ma'am Kate? Ayan, di ko pa kasi napuntahan yung ano mo, wait lang. May pinapanood pa kasi ako, ayan. Puntahan natin yung bahay mo. Tayo sa YouTube. Ikaw po ba, Ma'am Kate? Tingnan natin kung girl ba si Ma'am Kate. Premiere mo. May ads pa kasi. Ayan mga love, pasok lang po kayo dyan mga lalab, na-miss ko kayong lahat. Matagal tayong hindi nakapag-live. Gawin ko na nga mga lalab mag-live ganitong oras kasi pag ganito free na ako kapag tulog na yung baby ko. Tagal natin hindi nakapag-live sa YouTube. And introducing today's shrimp. Ayan, to everyone. Thank you lalab, thank you. Ah, ayan, ang ganda-ganda naman ni Ma'am Kate. Wow. Sexy lady Latina. Ma'am Kate, so pretty ni Ma'am Kate, ayan. Ayan Ma'am Kate, nasa bahay mo ako. Saliram Gamer, Migalad shout out. Kumusta po? How are you? Kumusta po kayo? Ayan, siguro magtarik tayo mga lalab ng buhok. Hindi may tsura ng buhok. Magtarik tayo ng buhok. Ano ba yun? Long no siya. Ma'am Eileen, sweet vlogger, opo. Kasi nga, alam mo naman yan, lalab tayo nagkaroon ng anak. Ayun, tulog na yung anak ko mga lalab mo. 1 year old. Ngayon, naisip-isipan ko na mag-try ko kayang mag-live. Matagal-tagal akong di nag-live talaga. Parang 1 year. Isang taon na akong di nag-live. Napabayaan ko na yung aking channel lalabs. Napabayaan na natin yung ating channel. Shout out lalabs, salamat. At yung book natin. Dahil ako'y nag-aalaga ng bata lalab. Ayan, yung anak ko yan doon natulog. Oh. Oh, di ba? Tulog siya mga lalab. My baby is already sleeping. Para maintindihan ng lahat mga lalabs. Katulog, di mo yung itsura ko. Kasi mga lalab, matulog na sana ako kaso lang parang naisip ko, try ko kayang mag-live sa YT. Baka meron naman manood. Ako everyday na nag-live. Wow, congratulations. Anong oras ka ba nagla-live? Ayan. Kaya nga, nag-isip-isip ako kanina, sabi ko, try ko kayang mag-live mamaya. Kasi matagal na tayong, sa totoo lang mga lad, matagal na tayong hindi nakakasweldo dito. Okay lang yan, may ads pa din naman. Oo, may ads naman siya. Hindi naman siya, first baby mo yan. Oo, ano na siya, 1 year old and 3 months. Kaya tayo nawala bigla sa ating pagla-live dati. Updated talaga ako sa pagla-live. Dahil nung nagkaanak ako, ayan, nag-stop ako kasi ako lang naman nag-aalaga niyan, lalags. Walang iba, nag-alaga, nagpuyat. Sa umaga, anong oras ka nag-live? Ayan. Baka sobrang aga naman. Nasa abroad ka? Ay, di ba nasa abroad ka sa Hong Kong ka, di ba?
Malaki na, alaga ko, 6 years old na. Ikaw ba yung nag-alaga from baby pa siya hanggang sa maging 6 years old siya? Ang laki na. Kapag ikay umalis na sa kanila tapos for good ka, naiyak talaga yan. Ayan, 3 million watching mga lalaki. Itsura natin. Matulog na sana ako kaso lang naisipan ko mag-live. Andun di ko nga mapakita yung anak ko kasi nga tulog na siya. 1 year old na yung baby ko mga lalaki. Alam niyo bang hindi rin tayo nakaka-live dito sa YT ko mga lalab kasi nag-focus pa ako sa mga lalab. Meron kasi ako mga lalab page sa Facebook. Alam niyo yun mga lalab, na-monetize na ako sa aking Facebook page. Kaso lang, di pa man tayo mga lalab nakakasweldo dyan. Kasi sobrang napakaliit ng bigayan, no? Dyan sa Facebook. Tapos, sobrang napakahigpit, promise mga lalab, sobrang higpit ni Facebook kay YouTube. Ayan. Dito kay YouTube, hindi ako dito violation. Nagkakaroon lang ako ng violation kapag may copyright. Pero kay Facebook, parang palagi nagkakaroon mga lalab ng, alam niyo yung plug content. Sobrang napakahigpit mga lalabs. Hindi pa tayo nakasweldo, pero monetize ako. Ako din, na, sa page ko. Congrats. Ano bang pangalan mo sa page? Ako yung, kung ano yung pangalan ko dito sa YT, ganun din sa, ko, sa page ko, Islandski Vlog. Pero lalab ang liit ng no. Tapos, yung in-stream ads ko, monetize din siya. Meron na siya dating ads, kaso lang, nag-update na naman si Facebook. So, yung last na may ad siya nung May 6. Tapos, nung May 7, until now, wala na siyang ads. Hindi ko alam kung bakit. Pero, ngayon, kahit ganun walang ads, sige ko pa rin upload. Congratulations, lalags. Ganun din ba yung pangalan mo sa page mo, Island Sweet Vlogger? Kasi ako, Island Ski Vlog, same lang. Same lang yung ko, page. Yung page ko sa Facebook, tapos dito sa YT ko, same lang yung pangalan. DJ Mangora TCF, shout out po, good evening. Kumusta po? Ayan, bigyan kita ng moderator lalabs. Ayan, DJ Lalab Migalab, shout out. Ayan, 2 million watching, 3 thumbs up, maraming salamat. Matagal tayong hindi nakapag-live. Sige, Lalab Island Sweet Vlogger, pag nag-live ka naman siguro, ay mag-notify man siguro yan sa akin. Salamat sa support din mga love, kahit matagal tayong hindi nakapag-live. Ayan. Meron pa rin palang nakakilala sa akin. Dati updated tayo talaga mga lalab sa pagla-live. At minsan sometime every every month meron tayong sweldo kay YT. Sometime pag di natin na-reach yung $100 after 2 months. Pero ngayon mga lalab, isang taon na mga lalab, walay sweldo. Puro lang kasi ako upload. Ang tagal-tagal ng panahon. Tingnan natin yung kay Eileen Sweet Vlogger. Ang laki na siguro ng subscriber mo lalaba. 6.47K, ayan. At least ganyan na sa akin nga. Kung ano yung noon hanggang ngayon, same. Hindi nalagdag. Yan lalab, mega sale sa Uniqlo, window shopping muna tayo, ayan. Ayun lalab, nasa bahay mo ako, Island Sweet Vlogger. Wow, napaka-pretty naman ni Aileen. Ayan. Nag-window shopping si Madam.
Mga lalab, alam niyo ba, kapag matagal kang 'di nakapag-live sa YT mo, pati yung mga viewers mo mga lalab nawawala rin. So ngayon kung palagi sigurong magla-live, yung mga viewers mo siguro babalik. Eh, lalab yung window shopping mo, ayan nasa bahay mo ako, Eileen. Ng pangako sinusuyo ako. Anong tamis, anong lambing, binibigkas ng maraming salamat sa nag-thumbs up diyan, 3 thumbs up, thank you so much. Salamat, salamat, salamat. Ayun mga lalab, pwede kayong pumasok sa aking live at pwede kayong mag-hi diyan mga lala. Pwede kayong mag-likes. Ayan. Kung pwede mga lalab pa-share na din. Ikaw pa rin ang nais ko. Basa pa pala yung buhok ko. Puso't damdamin. Ang haba ng ads. Ayan lalab, Eileen Sweet Vlogger, napakahaba ng ads mo lalab.
Ma'am Virgie, good evening po, ayos. Kumusta po Ma'am Virgie Vlog? Kumusta po? Shout out. Good evening, good evening. Ayan, kumusta po kayo Ma'am Virgie? Matagal tayong hindi nakapag-live. Ayan, nag-update lang ako. Nag-live shout out. Kumusta po Ma'am Virgie? Salamat. Salamat po sa palike. Parang 1 year ata akong di nag-live. 1 year in ano ata. 1 year na, oo nga 1 year. Puro lang ako upload para kahit pa paano updated pa rin ako. Napabayaan ko na tong YT ko. Salamat po, salamat. Ma'am Virgie's Vlog, shout out. Salamat po sa support. Pinapanood kasi. Walang ano man sis. Ikaw ba madam, updated ka palagi sa mo sa YT? Salamat po Ma'am Virgie. Yan, salamat sa palike. Salamat sa pagpunta po Ma'am Virgie Vlog. Thank you, thank you, thank you. Yan, salamat sa suporta niyo dyan mga lalabs. Punta natin yung bahay ni Ma'am Virgie's Vlog. Medyo silent tayo mga lalab kasi wala tayong music. Dahil yung bibi ko mga lalab tulog na. Si Han Arda, Minglag shout out. Good evening, lalabs. How are you, my friend? Si Han Arda, Minglag shout out. How are you po? Yan, medyo wala tayong music mga lalab. Tulog yung anak ko, my baby's sleeping there. How are you? Thank you so much for your support.
Thank you everyone. Ayan. Pa-like naman lalabs si Han Arda. Ayan. Likes lalab. Thank you lalabs. Salamat sa pa-likes. Make thumbs up my friend. Thank you. Bakit ba nagbago ka na? Spending. Ayan naman, ayan naman, ayan naman, ayan naman. Thank you so much, lalab, Sihan Arda. How are you? How are you? Thank you, my friend. How are you? Thank you for your support. Ayan, mga lalab, pasensya na kayo mga lalab kung boring yung ating live kasi wala tayong music. Kasi mga lalab yung mga kasama natin dito sa bahay, mga lalab ay mga tulog na. So ngayon, dahil sa tagal na natin hindi nakapag-live, naisipan kong mag-update tayo ngayon. Kapag matagal ka na pa ng mga lalab nag-stop ng pagla-live, yung mga mo, subscriber na palaging nagsusupport sa'yo pag nag-live, nawawala rin sila. Kasi alam nila hindi ka na nagla-live. Thank you so much. Bakit naman nag-ano to?
Naantok. Si Rinaldo Serafin TV, mega love shoutout. Ayan. Hello po, good evening. Kumusta po kayo? Parang napapapikit ako ah. Ang tahimik kasi. Nanonood akong video. Good evening po. Thank you support. Thank you. Ayan, puntan ko po yung bahay mo. Tapusin ko lang tong video pinapanood. Ayan, salamat po sa 1 million watching mga lala. At least meron pa rin nanonood kahit papaano. Full na.
Ayan, salamat sa support niyo diyan mga loved one watching. Thank you. Nakakatulog na ako dito. Sama. Harang mo salamat. Shout out po. Oops, shout out. Salamat sa paharang. Habahos. Ayan, salamat. Salamat sa pag-ano ng harang ko. Thank you. Barter tayo, host. Ngayon kasi hindi ako makabarter pa, oh. Ka-live ko lang ngayon. Matagal kasi akong hindi nakapag-live. Hindi ko pa na-update yung mga ano ko ba, yung mga alagad. Mga ano siguro ko mga 1 year akong hindi naka-live. Ngayon lang, nag-update tayo kay ano, YT. Welcome, host. Ayan, salamat sa support po. Sige, pupuntahan ko po. Bill All Tamsak po. Panoorin ko na lang yung video mo, lalabs, ha. Wala pa kasi akong pang-barter ngayon, eh. Ngayon lang kasi ako nag-live. Aayusin ko pa. Ay, okay, host. Kasi nga ano, dati lagi tayong updated sa pagla-live, eh. Naano ko nabuntis ako lalabs. So ngayon, last year, nanganak tayo. Yung anak ko 1 year old na. Kaya ako nag-stop sa pagla-live. Dahil nag-alaga ako ng anak ko. So ayun nga, tulog na, oh. Tulog na tulog. Kaya di ako pwedeng magpa-music. Kasi baka magising. Sige, tingnan ko na lang yung bahay mo, ha.
good evening, everyone.
Stream, good evening. Mhm. Yan muna lang. Maraming salamat po sa inyong support dyan. Ayan. Thank you for watching po. Bye-bye.